Hindi at this point, kailangan ko makita yung performance ng kanta. Lagyan mo na sayaw yung kanta. Better. I still think she open up. Basta mo pa yung i-answer mo lang, diba? Nagkamali siya. Ano ba yan? Pinapangit niya naman. Ang ganda naman ng sayang. Steady na lang ako, ma. Pwede niya lang maging winning piece niya. Nagkamali siya sa kanta? Nagkamali siya sa second na birit niya. Kaya nga, nag-steady lang ako. Nag-reoper niya. Pero okay lang naman, simula. Queenie, you are not only beautiful, you have a unique voice. But what I love about it is that, at tingin ko, hindi lang ito ang genre na magagawa mo sa boses mo. Ang dami mo pang magagawa dyan. Dahil naririnig ko ang dating ng bawat nota. Maganda yung boss ko Coach eh. Pam. Good job, Queenie. Wait, don't you move? Grabe. Again, yung emosyon. Hindi may isa Sabi ko mag-ikip. rin nga nila ko kumakanta. There's a sweetness in you, pero ang sakit at nung kinakanta mo yung umpisa, naramdaman ko lang talaga. I asked for you to perform and you gave it to me. Kung sabi ko, inkwento nga sa mata mo, mawala ka sa kanta, pinakita mo yan. Thank you very much. Wala ka nung mali, pero anong ano. You're an artist, I'll add, you're a star, you're ready. Let's do this. Kalina. Is she ready to move on to the next level of the competition? Kung ganyan din po ang inyong paniniwala, all you have to do is vote for Queenie. Type niyo naman po ang voice space Queenie, that's Queenie. At dapat niyo rin tandaan ito pag bumuboto kayo online. I-click niyo lamang po ang picture ni Queenie. Thank you very much. Thank you. Ang susunod naman na tutungtong on stage ay si Isabella. Nakilala natin siya ang celebrity daughter dahil ang ama niya ay isang sikat na aktor. Pero paano nga ba siya pag nasa loob ng bahay? So watch this. Kilala niyo ako bilang anak ng isang Ay! veterano aktor. Yung Alam ano, mo lahat. laging kalaban. Yung malaking katawan. That's not because growing up. Kami po ang gumagawa ng mga gawain bahay dahil po wala kami kasama sa bahay. Yung action. Typical ones kasi tinuturuan po ako ng magulang ko. Kung gusto ko sa buhay ko lang yung paghirapan. I don't want a good performance, I want great.
ng tatay niya. Kaya yung tatay niya, oh, malaking katawan. Pinta. Nabitin. Kasi sila kuman niya, mayat pa eh. Mayat. That's Isabella, ladies and gentlemen, with her own version of What a Girl Wants. Coach Leia, how was that performance? You are one of my most favorite artists on this show. You're gorgeous, you're talented, and you don't just sing well, you perform well. Lahat kami talagang isinasama mo sa performance mo. Coach, your coach wanted great, you gave great. Wow, Lala, blown away again. And this was a tough week, right, for us. We really worked this